Ayo R. Kelly, pera mo na ng beat ah. Lakas yung pambiling beat eh. Kasi ako'y dukha. Ako'y dukha. Tumaas na naman ang presyo ng bigas, kaya ang kanin natin ngayon medyo matigas. Buti nga nakahingi ako sa kapitbahay, baka meron hong kaning lang dito kahit palay. Kahit na walang ulam ako'y nagtitiis, samantalang ikaw linggo-linggo naglilibis. Ako'y naiinis at ako'y naiingit, pinakain na isda ako pa ang namimingwit. Kasi ako'y dukha. Ako'y dukha. Balita ko, puro utang ka na raw. Laging ulam may munggong lumulutang sa sabaw. Sira na ang karton na aking pinagtulugan. Iniinom kong tubig ay aking pinagmumugan. Luluwas ako maghahanap ng kapalaran. Sa Maynila baka sakali magkapangalan. Sumikat at magkaroon ng tagahanga. Sana naman gumanda ang aking tadhana. Baon ni inay ay masahe at halik. Wala na pala akong pamasahe pabalik. Aray. Kasi ako'y dukha. Ako'y dukha. Kasi ako'y dukha. Ako'y yumaman nakapunta sa Amerika at sa Afrika. Dumami na ang aking salapi, pati ang pera ko meron sariling pabrika. Hindi na tayo mag-uulam ng talong at iles. Ang ating bahay ay hindi na humalong kariles. Kung dati walang pambili ng 20 na patis, hetong tseke tayo'y mamalengke sa Paris. Come on. Ako'y dinadukha. Pero ako ngayon na tumukha. Dinadukha. Versace itong suot ko, sa'yo ano tatak niyan? 5 asawa ko, bawat isa 8 sasakyan. Sa dami ng pera pinapakupit at pinut-punit, hindi mauubos kahit mabuhay ng 7 ulit. Kaya duman-duma ko ang aking pagiging bantog. Patagal ng patagal ako'y nagiging hambog. Kasi mayaman na biglang sumikat ang mga kanta, tapos biglang pinulik at tumilat ang mga mata.